Hi guys! Welcome sa ating panibagong YouTube video na kung saan pupunta tayo sa isang tourist destination dito sa Tarlac, sa Monasterio De Tarlac. Perfect din ang lugar na to para sa mga gustong magsimba, magdasal at mamasyal. At syempre, para makapunta tayo doon, kailangan natin na masasakyan ng paborito natin tricycle na si Lucky! Tara na at samahan nyo kung mamasyal kung saan makikita ang sinasabing The Relic of the True Cross dito sa Monasterio De Tarlac. In 3, 2, 1...
ayun na nga guys, no? Nalibot na natin ang sagradong lugar dito sa Monasterio De Tarlac. At sana magustuhan nyo itong video na to. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please click the subscribe button below at i-click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video. Thank you! Bye-bye!